Sa ingredients, meron tayong chicken liver, bell pepper, garlic, onion leaves, tomato, garbanzos, tomato sauce, lemon lime soda, oyster sauce, soy sauce, black pepper, and salt. At syempre, gagamit din tayo ng oil. So, start na tayo magluto. Ngayon, nagpainit na ako ng oil sa pan. So, igisa muna natin itong bell pepper and garbanzos. Then, ilagay natin itong onion leaves. And then, set aside na natin. And then next, igisa na natin itong sibuyas. After ng sibuyas, ilalagay na natin itong bawang. And then, lagay na natin itong kamatis. So, ang next natin ay itong chicken. And then, ilagay na rin natin itong liver. So, dahan-dahan lang guys ang paghalo para hindi madurog itong liver. So, takpan muna natin. Hayaan natin siyang masangkot siya. So, check na natin. So, takpan uli natin. Hayaan natin ma-reduce muna yung water niya. Check na uli natin. Kaya na guys, medyo kumonti na yung kanyang tubig. So, ang next natin, maglalagay tayo ng soy sauce. Oyster sauce, black pepper, and then maglalagay na tayo ng lemon lime soda.
And then, takpan uli natin. So, check na natin. So, hihintayin pa natin uli ma-reduce ng konti pa itong pinakasabaw niya. Ngayon guys, ang gagawin ko, tatanggalin ko muna yung atay. Kasi baka madurog. Babalik na lang natin to mamaya. Nakuha na naman ng atay yung flavor nung sauce. And then, ang next natin, ilalagay na natin itong tomato sauce. So, takpan uli natin. Hintayin natin kumonti muna yung pinaka-sauce niya. Check na natin. So, yan na guys, nag-reduce na yung pinaka-sauce niya. So, ngayon, isi-separate muna natin yung sauce sa chicken. And then, mag-a-add ako ng konting oil. Then, ilalagay natin yung chicken. Hayaan muna natin siyang mag-isa na mabuti. Takpan muna natin. Check na natin. So, ilagay na natin itong atay. Then, ilagay na natin itong garbanzos. Lagay na rin natin itong sauce. So, tikman na natin. Yan guys, maglalagay ako ng konting salt. So, yun na guys, luto na ang ating sinarsahang manok. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share. And please, paki-follow na rin ako guys sa aking Facebook fan page na Mama Jovz. Bye!